Guys, this is a Japanese izakaya. Hello, hi. Say hello to my vlog. Thank you. Hi guys, bye bye. Today's video is about BFF. Aalis muna tayo, having fun, talking with friends. We're now here at Matsue. Kakain lang po kami ng dinner, chika-chika konti, kumustahan, chikahan. Mamaya po guys, itutour ko kayo kung saan kami kakain. Okay. We're now here at Matsue. Nakapasok na po tayo. Medyo madilim na ngayon at umuulan pa konti. Okay guys, mata ato din eh. Bye-bye! Okay guys, we're here na sa sulod sa Eki Station. Meet friends. Pangitaon nato sila guys. Uy, manirado na sila. Eating this, we're close. Wow, sale. This is a Eki Station, train station. Bilihan ng ticket. Diyan tayo bibili ng ticket. Ito yung oras niya. Okay. Lalabas tayo ng train station. Kasi sa harap daw ng Lawson. Nandoon pa yung Lawson. Okay, punta tayo doon guys. Medyo malamig na. Okay. Kailangan wear a mask. Yan, ay Amerikano. Starbucks. Starbucks. Okay. Medyo malamig. Okay, sa harap daw ng Lawson. Ayan. Ayan. Okay. I'll show you. Ah, baka dito. Ayan. Lawson. Harap daw ng Lawson. This one. Guys, this is a Japanese izakaya. Hello, hi. Say hello to my vlog. Thank you. Hi guys. Bye bye. Hello, this is a Japanese izakaya. Hi, Jabashimasu. Yoroshiku onegai shimasu. Look at that, so clean and so delicious. So nice. 広いですよ。とても美味しいです。もうたくさんの飲み物が並んでます。こんな感じですね。Japanese雰囲気。This is a Japanese izakaya. とても。これがメニュー。This is a Japanese menu. 何でもあります。お魚、鶏肉。
安いです。とても美味しい。ぜひぜひ祭りに来たらここのお店を来てください。よろしくお願いします。Japanese New Year, Japanese style. Taco です。こんにちは。こんにちは。待ってた。いいですね。おー、いいですね。これがジャパニーズメニュー、ジャパニーズフライ。今中なんか焼いてます。はい、こんな雰囲気です。ぜひぜひ来てください。待ってます。Okay guys, we're here my friends. Ayan na sila, waiting for me. Okay. Hi guys. Oh, kumusta ang kaon? Ayan, nauna na sila. Na naghabahag. Ano masarap, Day? Masarap naman yan. Japanese izakaya. Yan, lamian. Lami, nagawa pa na. Ba yung Amerikana na? Mom, what's your name? Andito na naman po kami. Oh, yeah. Say hello to everyone. Hello. And you speak English. Andito, ano na lang, Bisaya. No, because our viewers are Japanese, English, Bisaya, Tagalog. English and Bisaya na lang. Yes. Nanapod medalin sa... Nandito na naman kami, no? Yes. Tapos, ano ba yung last na ano natin sa Mr. Donut? Mr. Donut. Ito naman, 1 month ago. Japanese restaurant. Okay lang. Ito naman, birthday ni Ana. Birthday niya ngayon namin celebrate. And nandito kami sa Japanese food restaurant. Japanese izakaya. Ayan. Okay. Anong order niyo, madam? Yes. Uy, mag-order ka muna. Yan o, diba tinawag mo tsutomate dati? Ayan, this is a yakitori. Ayan na siya. Yan na. Hi. Ay, ito. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. And Merry Christmas. Happy New Year. Bye. Ano, mga gahing bituka sa... No, it's a beef or baboy. Sa baka. Ilogon, that's ilogon. And this is a karage. Fried chicken. Pritong manok. Ayun yung fried chicken. Ang pritong manok daw. Pritong manok. Natanaway ng isda ko. Katinggal alam mo lang, tilapia o gulami. Isa kaluoy sa isda dahil nang gitakop. Hindi ko nga alam. Parang ang liliit ng mga ano eh. Gurami. Yan ang Onesa. lakaw na. Yakitori, Japanese yakitori, barbecue, Japanese barbecue. Salt, saan yan? Shio aji. So, yung ano lang, asin lang ang flavor. Salt flavor. And this is Ano lemon. lang siya lemon. Lamig na. Squeeze the lemon Itong and you lemon can na eat. to para dito. Okay. Ano ang pagkaon na ng ano style nila? Sa lemon shower. Lemon, that's a shower. Kaya lemon shower. Wala po na sa video po, biglaan ka.
Walang plano, biglaan. Maganda biglaan. Share ka. Ako araman eh. Abi man ako nabi. Hey, kanaan kita. A few moments later. Mo nakaipay na rimashita ka? Gusto sama desu ka. Nakaipay na ta? Hai. Yokata. Uy! Momada arimasu yo. Nokoshiya dame da yo. Kirei ni tabi yo. Hi guys! O, dali na natapos ang atong video. We are now leaving. Bye-bye. Bye-bye. See you guys. Merry Christmas, Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year. Maligayang Pasko at manigong bagong taon. Bye-bye guys.